Future tense. Kakain, mangan. Present tense, kumakain, mangmangan. Past tense, kumain, nangan. Huwag ka nang umalis at kakain na tayo. Haan ka nga pumanawen tamangan tayon. Kumakain na sila. Mangmangandan. Kumain na ako kanina. Nanganak tatayin. Tatakbo. Agtaray. Tumatakbo. Agtartaray. Tumakbo. Nagtaray. Tatakbo kami bukas. Agtaray kami nubigat. Bakit ka tumatakbo? Apay nga agtartaray ka. Hinabol ako ng aso kaya ako tumakbo. Kinamatnak ay aso, iso nga nagtarayak. Tatawag. Umawag. Tumatawag. Umawawag. Tumawag. Imawag. Tatawag ako sa Maynila. Umawag ak jay Manila. Tumatawag si ate sa telepono. Umawawag ni ating jay telepono. Tumawag siya kanina. Imawag iso na tatay. Hihiga. Agidda. Humihiga. Agididda. Humiga. Nagidda. Hihiga ako sa sofa. Agiddaak jay sofa. Humihiga ako nang biglang may kumatok. Agididdaak idigurpi nga adda kim matok. Humiga ako sa sahig. Nagiddaak jay datar. Kakaway. Agpayapay. Kumakaway. Agpaypayapay. Kumaway. Nagpayapay. Kakaway sana ako kaya lang nahiya na ako. Agpayapayak kuma ngem naibain nakmetten. Sino yung kumakaway? Sino ay agpaypayapay? Kumaway siya sa akin. Nagpayapay iso na kanyak. Ngingiti. Agisem. Ngumingiti. Agisisem. Ngumiti. Ummisem. Ngingiti na yan. Agisem daytan. Ngumingiti na siya. Agisisem isunan. Ngumiti siya sakin. Ummisem iso na kanyak. Tatawa. Agkatawa. Tumatawa. Agkat katawa. Tumawa. Nagkatawa. Tatawa ka lang pag nakita mo itsura ko. Agkatawa ka laeng numakitam tilangak. Bakit ka tumatawa? Apay nga agkat katawa ka. Tumawa siya ng malakas.
Nagkatawa isuna tinapigsa. Sisigaw, agpukkaw. Sumisigaw, agpukpukkaw. Sumigaw, nagpukkaw. Huwag kang lalapit, sisigaw ako. Haan ka nga umasidag, agpukkawak. Bakit ka sumisigaw? Apay ta agpukpukkaw ka. Sumigaw siya ng napakalakas. Nagpukkaw isuna ti nakapigpigsa. Gagapang, agkarayam. Gumagapang, agkarkarayam. Gumapang, nagkarayam. Gagapang na yung tanim kong kalabasa. Agkarayam ay jay imulak nga karabasan. May gumagapang na langgam. Adda agkarkarayam nga kuton. Gumapang sa paamo. Nagkarayam ittasakam. Tatalon. Lumagto. Tumatalon. Lumaglagto. Tumalon. Limagto. Tatalon ako. Lumagtoak. Tumatalon siya sa tuwa. Lumaglagto isuna tiragsak. Tumalon ang palaka sa tubig. Limmagto ay tukak jay danom. Kakanta. Agkansyon. Kumakanta, agkan-kansyon. Kumanta, nagkansyon. Sino ang susunod na kakanta? Sino ti sumaruno nga agkansyon? Kumakanta ang idol ko. Agkan-kansyon ni idol ko. Kumanta siya ng lupang hinirang. Nagkansyon isuna iti lupang hinirang. Lilipad. Agtayab. Lumilipad. Agtaytayab. Lumipad. Nagtayab. Lilipad ang ibon. Agtayab ay bilit. Lumilipad ang paru-paro sa mga bulaklak. Agtaytayab ay kulibangbang kadagijay sabong. Lumipad ang nakawalang kalapati. Nagtayab ay nakabulos nga kalapati. Bibili. Gumatang. Bumibili. Gumatgatang. Bumili. Gimatang. Bibili ako ng ulam. Gumatangak ti si daan. Bumibili na si nanay. Gumatgatangan ni inang. Saan ka bumili ng bigas? Dinno gimatangam ti bagas. Tatango. Agtunged. Tumatango. Agtungtunged. Tumango. Nagtunged. Tatango na lang ako. Agtunged aklatan. Tumatango siya. Agtungtunged isuna.
Tumango siya nung tinanong ko. Nagtungod isuna, idi sinaludsod ko. Tatawid. Bumallasiw. Tumatawid. Bumalballasiw. Tumawid. Bimmallasiw. Tatawid ako sa kabila. Bumallasiwak jay bangir. Tumigil ka muna at may tatawid. Agsardeng kapaylaeng taad dati bumalballasiw. Tumawid siya sa kalsada. Bimmallasiw isuna ijay karsada.